Sabat. Ano gyapon ko nahulog agad to. Shout out mo sa mga classmate ninyo. Kaya takop na nga to yan may ice. Daghan na sila. Gapiot na. Maluya na sila tungkol sa hole. Kaya may ice. Bidi ba yan? Hi, classmate. Nag-harvest na ako ng ako mga binuhi ko. Oh. May plastaron to na para para sila. Yan ma. Okay. Ilagay mo blower sir. Ilagay blower. Sige, taas pa rin mo. Ilagay mo 1,000 blower.